General siguro na nagko-coordinate na sa mga RD ng ibang mga ahensya. Sir, can we consider trafficking yung mga foreigners nandito? Possibly, but I would not want to. I would not want to speculate. I was just informed by the lead agent involved that Korda. No? Kay ini kita na to. NBI. Ma'am, pwede na yung mga kuha ko? Pero pwede lang kami. Sige, din lang. Sige lang. Oh. Okay, so mga kusgan.